Amado V. Hernandez. Amado V. Hernandez is a playwright, poet, and a novelist. He was one of the most visible Filipino revolutionary artists of the 20th century whose poetry, fiction, and plays in Filipino continue to inspire the popular struggle for national democracy and genuine independence against U.S. imperialism. Amado V. Hernandez was born on September 13, 1903 in Hagonoy, Bulacan, but grew up in Tondo, Manila. He was the son of Juan Hernandez from Hagonoy, Bulacan and Clara Vera of Baliwag, Bulacan. He grew up and studied at the Gagalangin Tondo, the Manila High School, and at the American Correspondence School. In 1922, at the age of 19, he began his writing career and he became a member of the Literary Society Aklatang Bayan. And also, he became an editor of several newspapers and magazines including Watawat, Mabuhay, Pilipino, Makabayan, and Sampaguita, where he also honed his poetic craft. In 1932, Amado Hernandez married the Filipina actress Honorata Atang Dilarama, a Sarsuela actress and a Kundiman queen who would also become our national artist for music and theater. In 1941, Hernandez joined the resistance movement when the Japanese invaded the Philippines. He was an intelligence operative of the guerrilla outfit of Marking and Anderson, whose operations covered Bulacan and the Sierra Madre Mountains throughout the Second World War. Hernandez's most significant activities after the war involved organizing labor unions across the country through the Labor Federation Congress of Labor Organizations, or CLO. Influenced by the philosophy of Marx, he advocated revolution as a means of change. In 1950, the Philippine military started a crackdown against the communist movement, which had sparked open rebellion in some areas on Luzon Island, and the CLO headquarters was raided on January 20, 1951. Hernandez was arrested on January 1951 along with several trade union leaders in Manila on the suspicion that he was among the leaders of the rebellion. It was while he was in prison that he wrote his most notable works. He wrote Isang Dipang Langit, or A Stretch of Heaven, which later won a Republic Cultural Heritage Award, and Bayang Malaya, or Free Nation, which later won a Balagtas Award. Also written in prison was his masterpiece, Luha ng Buwaya, or Tears of the Crocodile. Portions of his novel Mga Ibong Mandaragit, or Birds of Prey, was also written while he was at the New Bilibid prison. He also edited the prison's newspaper, Muntinlupa Courier. After 5 years of imprisonment, the Supreme Court allowed Hernandez to post bail on June 20, 1956. He then resumed his journalist career and wrote a column for the Tagalog tabloid Taliba. He would later be conferred awards in prestigious literary contests like the Commonwealth Literary Contest, Don Carlos Palanca Memorial Awards, and journalism awards given by the National Press Club of the Philippines. Hernandez's contribution to the development of Tagalog prose is considerable. He stripped Tagalog of its ornate character and wrote in prose closer to the colloquial than the official style permitted. Kung tuyo na ang luha mo, aking bayan, ni Amado V. Hernandez. Lumuha ka, aking bayan, buong lungkot mong iluha, ang kawawang kapalaran ng lupain mong kawawa. Ang bandilang sagisag mo'y lukob ng dayong bandila, pati wikang minana mo'y busabos ng ibang wika. Ganito ring araw ng agawan ka ng laya, 13 ng Agosto ng saklutin ang Maynila.
Lumuha ka habang sila ay palalong nagdiriwang. Sa libingan ng maliit, ang malaki may libangan. Katulad mo ay si huli, naaaliping bayad utang. Katulad mo ay si sisa, binaliw ng kahirapan. Walang lakas na magtanggol, walang tapang na lumaban. Tumataghoy kung paslangin, tumatangis kung nakawan. Iluha mo ang sambuntong kasawiang nagtalakop. Nasa iyo'y pampahirap sa banyagay pampalusog. Ang lahat mong kayamanay kamal-kamal na naubos. Ang lahat mong kalaya ay sabay-sabay na natapos. Masdan mo ang iyong lupa dayong hukboy na katanod. Masdan mo ang iyong dagat dayong bapor na sa laot. Lumuha ka kung sa puso ay nagmaliw na ang layon. Kung ang araw sa langit mo ay lagi nang dapit hapon. Kung ang alon sa dagat mo ay ayaw nang magdaluyong. Kung ang bulkan sa dibdib mo ay hindi man umuungol. Kung wala nang maglalamay sa gabi ng pagbabangon. Lumuha ka ng lumuhat, ang laya mo May araw nakaburol. ding ang luha mo'y masasaid matutuyo. May araw ding dinaluha sa mata mong namumugto ang dadaloy, kundi apoy, at apoy na kulay dugo. Samantalang ang dugo mo ay aserong kumukulo. Sisigaw kang buong giting sa liyab ng libong sulo. At ang lumang tanikalay lalagutin mo ng punglo.